Segal zamano nga terbalik besudena Dunganong emansipasi kaum hawa di Indonesia. Lama naupi di jago Soviet Tureho Ang maksudmu magalopa idahaka Memang somonido sifat
Apa kamu? Kan kamu tidak nilai lah. Saksan dulu ya, saksan. Bisa ada? Bisa ada, Pak, bisa ada, bisa ada. Oh, bisa ada berdua. Buah, buah. Ay naman ito ang buah. Ini ba? Aku doon Iban mo pa meron ako. Aku nga maligyan na ako. Aku ay biasa ni dia puro mga ropa. Aku may mga ropa ni dia uwing WNB. Nagani ako isuro mga ropa. Ako lang na mga ropa pinakaunahing ulang nina di utanang yan. Baik dong. Atau ka sa rumah ito ba? Ino, iya ako pinuhay. Nanukipiring na mga kiyawit ako. Ino ba? At then mo to hurus ni mapenumpa. Emansipasyon ba? Mama di nanukipiring. Ako may makapil mau jauh ba? Mangkusok dari ako ano ay. Ino ito. Ako ito ba? Mama. Nagkaw pernah Ako, nagkamusunay tadi. Oh, Sumala. Ate, mama hila mo ba? Hila.